Kateki, na yan po ay bago po akong bike, uh, may bago po akong review at ito po yung mga accessories sa pang bike. So, ngayon po sa akin channel na The Vermeer Product Reviews, ito po yung ito po yung channel na gumagawa po ng mga bike at uh, ng mga techs and gadgets accessories uh, at saka mga tech appliances, gadget appliances at mga ipapa. So, at uh, nagre-review din po ako ng mga essentials, mga mga bags, mga backpack, mga sling bag at iba pa. So dito po sa channel ko 'yan at saka mag-umpisa na po tayo dahil ito po yung aking ito po yung aking channel sa and also please don't forget to subscribe to my channel and also click na rin po sa notification bell below para ma-notify kayo parati sa mga upcoming future videos dito sa channel ko. So guys, ito po yung chat. So guys, ito po yung ito po yung review uh, magre-review uh, magre po ako ng mga mga bike tech accessories na pwedeng gamitin sa mga bike pwedeng gamitin nyo sa bike to work sa at saka sa pang bike araw araw pang long ride or mapa share ride so guys magsisimula na po tayo mga kateki so magsisimula po tayo sa dalawang headlight or front light so ito po palang front light na ito ito po palang unang front end ay ito po po yung Easy Do Dash O1 so meron po siyang pangalan dyan o oh. okay so at saka maganda po siya kasi meron siyang horn so ito po yung horn pala niya bike horn at saka ito po yung ano niya ito po yung speaker niya sa horn so, so sample lang nito ito ha ah. okay <laughs> napakalakas talaga so maganda siya at saka maririnig talaga, maririnig maririnig talaga ng mga mga sasakyan habang dumadaan ka at sya ka meron din pala syang 3 mode na mga 3 modes na ilaw so ito po yung mode nya high low at sya ka blinker so so yun po guys yun po yung ano nya yun po, yun po yung mga modes nya at sya ka hindi lang po pala recharge USB rechargeable po pala at uh, micro USB port so ito po pala yung ito po ay parang ano siya, ilaw na nagsisilbing, nagsicharge. At pagkatapos ay nag-o-off siya, nag-o-off uh, nag para ano, naka-full charge na siya. So, yun po siya guys, yun po yung, yung yun, ito po yung first natin na front light, ito yung Easy Do Dash 1. So next naman ay ito po yung front light na Macfalle. So Macfalle po yung tatak niya. At saka rechargeable din siya. So easy to char easy to easy to charge. Ah uh, ilalagay e, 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 mo lang kagad sa adapter, USB USB charger, ilalagay mo lang kagad sa USB at USB at charger. So ito po siya. Simple, okay. 'di ba? So, ito po siya guys. So, sample lang ito. Okay, i-charge Icha ko siya dito sa power bank ko. So, ganoon lang siya. Okay, parang lumag lang siya. So, hindi siya nag-charge kasi full charge pa siya. So, yun po siya. nag po siya. Yun po. Yun pong red ay nagsisilbing nag-charge po siya. So, maluwag lang talaga siya kaya hindi siya nag So sumaluwag lang talaga siya <laughs> kasi kaya no uh, umuilap po siya ng red so it means po nag cha charge po siya so yun po yung kanyang uh, charging at saka dito naman tayo sa ilaw so pag, pag on mo naka blue siya So, ibig pala sabihin ng blue ay fully, full charge po siya. At kapag palobat na naman, palobat naman siya ay nag nagiiilaw red na siya so it means war nag warning na siya na kailangan na i-charge so yung una pala high yung una ay high low uh, pulse pala to at saka strobe so yun po so four modes po siya at saka nag off na siya kaagad so maganda siya at saka easy to mount and install uh, in easy to mount sa bike so para meron siyang ganito o, oh, ganito siya. At sya ka, ganyan mo lang siya sa bike mo. So, ganun siya. Okay. So, yun po siya. At sya magro-rotate din pala to eh. Ito. Magro-rotate din pala siya. So, pwede siya nakarotate. Okay. So, yan. Higpitan po natin. So, ayun po siya yun po siya guys so ito po siya so yung susunod na naman so yung susunod natin ay ito din pala um, tawag dito tail light so ito po yung tail light sa bisikleta na ilalagay po sa seat post so yung una ay ito po yung uh, ano hindi po siya wala po siyang brand parang pa ano unknown brand lang siya at saka USB rechargeable po siya So, micro USB pa rin siya. So, ito po siya. Micro USB. So, and then, ito po yung pang mount niya. Doon sa seat post. At sya ka yung power on. So, i-check po natin yung on. Okay? So, ito po siya. So, yung una ay steady. Pagkatapos naman ay ito siya. At ganoon. At ito yung pangatlo. So, ito pa lang dalawa tong arrow. Ito pa dalawa ay nag-indicate po siya ng left and right turn signal. Pero yung remote control ay ano, uh, na, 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 na kasi hindi po yung rechargeable yung controller niya. Uh, yung ano, yung circle na baterya po ang ilalagay doon. So, kailangan ko pa talagang palitan ng bago na baterya para ma para mapagana ko ulit yung itong signal na left and right turn kasi ito yung pong, ito po yung nagii-indicate na kapag paliko ka ng right at paliko ka ng left. So ito po po purpose ito po yung yun po yung purpose kaya binili ko itong ganitong tail light. So next naman ay itong comet tail light. So ano ito pa palang... lang ah, uh, ito po pala ng na ito ay USB rechargeable pa rin siya. So ito po siya. USB rechargeable. At lagi nag-iilaw siya. Nag, sya. nag itong parang ano uh, nasa na yun. So hindi pala makikita ang ano eh. Hindi uh, mayroon siyang ano dito, mayroon siyang parang lightning na logo. So ano din siya. Mayroon siyang lightning. So, yan pong lightning na yan ay nagsasilbi po na indicator na nag-charging po siya. At saka kapag, na, kapag nag full charge na siya mawawala na itong uh, mag-iiba yung color mag -iiba yung color kapag nag full charge na siya So ngayon ay uh, i-test natin itong ilaw. So yu, may ano limang lima po itong modes. Ito ito po yung long press lang at saka ito po yung unang mode niya ay red. Kapag next ay blue. So pangalawa na siya. At ka, yung pangatlo Ah, na-off ko pala. Yung pangatlo pala ay ano. So, red. Blue. Yung pangatlo ay slow blinking na red and blue. Yung pang-apat naman ay ano, uh, medium blinking na red and blue. Yung pang-lima ay fast blinking na red and blue. So, yun po siya guys. Yun po yung mga, yun po yung five modes niya dito sa kamet na taillight. So, yung pag-off naman ay long press pa rin siya. So, nag-off na siya. So, ang, kagandahan kasi nito ay talagang napaka maliwanag niya sa likod. Sa, sa likod ng bisikleta. Pero, kailangan mo siyang pag-paganyan pa, pa kasi nakakasilap po sa, sa ibang mga sasakyan sa likod kasi parang napakamaliwanag talaga niya at saka matagal ko na matagal na, narin rin ito sa akin kasi nagustuhan ko talaga kasi USB rechargeable siya. So maganda po siya at saka ano uh, at sulit na sulit din sa presyo na binili ko. So lahat pala, lahat pala ng bike tech products na ginawan ko ng review ay meron pong mga link. So ah uh, description below do ko ilalagay sa description box below yung mga product links ng mga bike tech accessories na ini-review ko it, ini-review ko sa aking ano dito sa aking Vermel product reviews at checka guys pwede ka rin pwede rin kayong mag-subscribe po sa aking pangalawang channel The Tech Cyclist which is nag re-review po ako ng iba't ibang mga bike tech accessories, bike products, apparel, apparel at iba pa. So pwede kayo mag-subscribe doon at saka pwede pwede rin kayo mag-subscribe talaga. So guys, yun po yung akin. So yun po mga kateke, yun po yung akin mga bagong uh, bike vlogs sa ngayon. a uh, bike vlogs, Ayun uh, yun po yung mga, mga bike access, yung mga review ko ngayon, yung mga bike accessories, uh, bike tech accessories, yung mga front lights at saka yung mga tail lights. So yun po muna ngayon yung aking bike vlogs, ah, uh, bike, mga bike accessories na vlogs dito po sa channel ko, The Vermel Product Reviews. At saka, pwede rin kayo mag po sa aking The Tech Cyclist na YouTube channel. At sika, don't forget to subscribe na rin dito sa akin channel, Vermel Product Reviews. And also, click that notification bell below para notify kayo parati sa mga upcoming future videos dito sa Channel course. So, guys, thank you so much for watching, and see you again in my next video.